channel. It's Weeko. So for today's video, I'm going to do this look. And ito yung winged eyeliner makeup look ko. And ito yung makeup ko dun sa Lazada try-on clothing haul ko. And may mga nag-request din na gawan ko daw ng tutorial. So ito na. Ito rin pala yung first tutorial ko with my new hair. Okay ba? Bagay ba sa akin? And sa mga magtatanong kung ano yung color ng hair ko, hindi ko alam yung exact name kasi tinuro lang sa akin ng hairstylist dun sa parang brochure nila yung sample ng color. Pero feeling ko ash brown to kasi yun lang din naman palagi yung pinapalagay ko sa aking hair kasi feeling ko yun yung bagay sa akin. So without further ado, let's get started. Let's start with concealer and medyo kadiri na yung Fit Me concealer ko. I'm so sorry. So itong dalawa yung gagamitin ko and yung Super Stay Concealer, yun yung ginagamit ko pag may gusto akong i-cover na dark spots and yung shade ko dito is light medium 18 and yung Fit Me concealer in the shade vanilla naman yung ginagamit ko and nilagay ko lang siya sa eye bags, nose, and forehead. And i-blend ko lang siya using this marble brush from Sonia Kashuk. And next is to bake and I'm going to use this powder from Mercier and ilalagay ko lang siya sa eye bags ko and sa chin area and sa nose and sa forehead. For my brows, I'm going to use my favorite brow pencil from Vice Cosmetics and ito yung Gandal Micro Brow in the shade Natural Brown. Then Benefit Hoola Bronzer for my nose contour. For bronzer, I'm going to use this from Vice Cosmetics and this is in the shade For Sure. Pwede nyo pala to gamitin for your nose contour kasi halos same shade lang naman sila nung Benefit Hoola Bronzer. Hindi ko rin alam kung bakit magkaiba pa yung ginamit ko. And then, iwa-wipe ko na yung powder. For highlighter, I'm going to use this from Becca Cosmetics and this is in the shade Champagne Pop. And now for the eyeliner, I'm going to use this Graph Ink liner from Careline. Pag nag-eyeliner ako, kailangan talaga dapat focus, concentration. Kasi kung hindi ko gagawin yon, baka magmukha lang akong panda. Hindi ko pa kabisado or perfect maglagay ng eyeliner. Nagpa-practice pa rin ako ngayon kasi hindi talaga ako naglalagay ng eyeliner pag nagme-makeup ako. Kasi feeling ko hindi siya bagay sa akin. Pero pag nagagawa ko naman siya ng maayos, parang nagbabago yung isip ko. Parang, bagay pala siya sa akin. So, ayun. Practice makes perfect. But then again, nobody's perfect. So, why practice? Pero magpa-practice pa rin ako para makabisado ko yung eyes ko. Para pag maglalagay ako ng eyeliner, alam ko na yung gagawin. So, para po, break it down. Yo! Okay na yan. Okay na yan. Tama. Sabing tama na eh. Ulit ka na naman. And now, nahulog. And now, i-curl ko na yung lashes ko na muntikan pa mahulog. I'm so clumsy talaga. I hate myself. For mascara, ito muna yung ilalagay ko from Maybelline and ito yung the Falsies Lash Lift. Maglalagay sana ako ng false eyelashes kaso hindi ko mahanap yung eyelash glue. Kaya ang gagawin ko na lang, dalawang mascara yung i-apply ko sa lashes. And next mascara is from L'Oreal. Ito yung Voluminous Lash Paradise Mascara. And for my lower lashes, yung ginamit ko is yung sa Maybelline, yung the Falsies Lash Lift. And
For the blush, I'm going to use this Oil Control Blush On from Careline, and this is in the shade Pinch of Plum. Maglalagay ako ng faux freckles using this eyeliner duo stamp from Careline, and ito yung sa collection ni Andrea Brillantes. And idodot-dot ko lang siya sa aking nose, yan, and sa cheeks para magmukhang freckles. And ang maganda dito, color brown siya. Ay, aba, kumain pa siya, oh. For lips, first kong ilalagay is this Maybelline Sensational Liquid Matte in the shade Nude Shot. Sobrang ganda nitong shade na to. Kahit hindi ako mahilig sa mga light na shade, pero ito, gandang-ganda ako sa color na to. For my inner parts of my lips, I'm going to use this Maybelline Superstay Matte Ink in the shade 310 Achiever. Itong shade na to, favorite ko to ipang gradient kasi ang ganda niya sa lips and ang ganda niya i-pair dun sa kanina kong nilagay, yung Nude Shot. For the last step, i-curl ko ulit yung lashes ko para talagang curl na curl. Pero dapat maingat lang kasi baka sumamalat yung buhok ko. And that's it for today's video. Hope you guys enjoyed. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!